Kasunod nito ang nagugulat na si Woojin guys dahil ngayon pa lang niya nakita ang isang magic na sinasagawa ni Claire na nabasa niya sa aklat ni Hector. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Welcome back mga Katoon Fam! Recap muna tayo sa previous chapter. Sa nakaraang kabanata, napanood natin ang pagtatapos ng ating bida na si Woojin sa garapatang si Jacob. Bagamat aalis na sana ang ating bida at hahayaan na lang niyang mabuhay si Jacob, ay sinubukan ng garapatan na saksakin ang ating bida sa likod. Subalit dahil sa bilis at lakas ni Woojin, ay naiwasan niya ang patraidor na atake ni Jacob at siya ngang naging dahilan ng paglipad ng ulo ng naturang garapata mga sir. Matapos nito, nagtungo na ang ating bida kasama ang kanyang kaibigan na Red Wolf sa ikalimang lungsod ng Pioneer. Si Woojin lang ang pumasok sa lungsod at dito nagpunta siya sa Order Alliance branch upang ibenta ang balat ng werewolf. After makonfirm ng namamahala ng branch ang dala ng ating bida na isang tunay na balat ng werewolf, ay na-receive naman ni Woojin ang bounty nito at isang request ang kanyang tinanggap mula sa namamahala ng nasabing branch upang puksain ang isang halimaw na mas malakas pa sa werewolf at ito ay tinatawag na Mad Skull. Kaya naman samahan natin ang ating bida sa pagpapatuloy ng kanyang kwento mga Katoon Fam. Tara na, let's go! Magpapatuloy ang kwento mga sir sa isang minahan na tinutukoy ng namamahala ng Order Alliance branch kung saan matatagpuan ang halimaw na Mad Skull. Habang naglalakad si Woojin papunta sa pasukan ng naturang minahan ay nagsalita siya at sinabi sa kanyang sarili na natigil ang trabaho sa minahan na ito dahil sa Mad Skull. Napansin naman ng ating bida na nakakakilabot ang kapaligiran dahil sa madilim na enerhiyang nagmumula sa minahan. Kasunod nito ang pagsasabi ng ating bida sa kanyang isipan na hindi niya daw gusto ang lugar na ito at mas mabuti na tapusin niya agad ang trabaho sa lalong madaling panahon guys. Habang patuloy si Woojin sa paglalakad, may isang boses naman ang tumawag sa kanya at sinabi na maghintay lang muna daw ang ating bida at wag muna itong pumasok sa minahan. Dagdag pa ng lalaki habang nakikipag-usap ng may friendly vibe, pasensya na daw at kung maaari ay maghintay muna ang ating bida sa kanyang oras dahil una daw silang dumating dito at naghahanda na sila para sa isang labanan. Napaisip naman si Woojin sa sinabi ng lalaki kaya naman tinanong niya ang lalaki na kailan pa ba nagkaroon ng order ang pag-hunt ng mga halimaw. At dahil sa sinagot ng ating bida ay natameme na lang ang lalaki mga Katoon Fam. Kasunod naman nito ang energetic na pag-invite na lang ng lalaki sa ating bida upang sumama na lang sa grupo ng lalaki para makapag-hunt sila ng magkasama mga sir. Dahil dito, napaisip ulit ang ating bida at sinabi sa kanyang sarili na hindi na rin daw masama ang pag-aalok ng lalaking ito. Dahil kung maghihintay daw siya sa kanyang oras at nagtagumpay ang grupo ng mercenary na patayin ng Mad Skull ay isang malaking pag-aaksaya lang daw ito ng oras. Naisip din ni Woojin na wala ring saysay ang pakikipaglabanan sa grupong ito kung sino ang maunang pumasok sa minahan. Kaya naman nakapag-decide na ang ating bida na kahit makipaghatian pa siya ng reward sa grupo ng mercenary na nagpapakyut sa kanya, ang pagsama sa grupong ito ang pinakamahusay na option niya mga Katoon Fam. Habang nagpapakyut ang captain ng mercenary group sa ating bida, ay nagreklamo naman sa kanya ang kanyang kasamahan na kung sasali pa daw si Woojin sa kanilang grupo ay wala nang matitira sa kanila kapag naghatian na ng reward mga sir. Dahil sa naranasan ni Woojin sa grupo ng garapatang si Jacob, ay naisip ng ating bida na hindi daw pwedeng basta-basta na lang siyang magtitiwala sa mga tao sa mundong ito. Kaya naman tinanong ni Woojin sa captain kung bakit interesado pa rin ito na pasalihin siya sa grupo nila. Marami na daw itong members mga Katoon Fam. Natawa naman ng captain at sumagot na nakakahiyaman daw sabihin pero aminado daw siya na mas pinapahalagahan niya muna ang kaligtasan kaysa sa resulta. Dagdag pa ng captain habang nagsiseryoso na magiging malaking tulong daw sa kanila kung sasali si Woojin sa kanilang grupo dahil alam niyang malakas ang ating bida mga Katoon Fam. Dahil sa biglang pagbabago ng mood ng captain, napaisip si Woojin na ang lalaki na nasa harapan niya daw ngayon ay ang klase ng tao na nakikipagkaibigan sa malalakas at nambubuli naman sa mahina. Kasunod nito ang pagtatanong ng ating bida sa captain kung ano naman daw ang basis ng lalaki na sinabing malakas si Woojin mga sir. Casual lang naman na sumagot ang captain at sinabi habang tinuturo niya sa direksyon ng Red Wolf na kung hindi daw malakas si Woojin ay imposibleng sumunod sa kanya ang wolf na iyon. Grabe na expose pa si Red Wolf guys! Nagsalita naman ang babae at sinabing narinig niya daw na ang mga halimaw na wolf ay sobrang mabangis at malaya, kaya daw kahit ang religious alliance ay hindi sila mapasunod. Kaya naman nakakamangha daw mga Katoon Fam kung gaano kasunurin ang Red Wolf sa ating bida.
Dahil sa kanyang nakikita, naiinis namang napaisip si Woojin at sinabi sa kanyang sarili na nakakainis naman daw ang Red Wolf. Sinabihan niya itong tumago lang at huwag magpakita sa mga tao. Napatanong din si Woojin sa kanyang isipan kung kailan pa ba nagpakita sa mga tao ang Red Wolf. Na-realize naman agad ni Woojin ang sagot sa kanyang tanong nang makita niya na binigyan ng babae ang Red Wolf ng isang masarap na karne. Isang masarap na ulam sa mundong ito na kahit siya ay hindi pa niya natitikman, mga Katoon Fam. Dahil nakatitig ang ating bida sa Red Wolf habang kumakain ito ng karne, napansin ng Red Wolf na parang naiinggit si Woojin sa pagkain nito. Kaya naman hinulog nito ang karne sa lupa at itinulak gamit ang paa papunta sa ating bida, guys. Naiinis naman si Woojin sa ginawa ng Red Wolf at sinabi sa kanyang isipan na ano ba sa tingin ng Red Wolf sa kanya. Subalit nagningning naman ang ulam na karne sa paningin ng ating bida. Kasunod nito ang kusang pagkilos ng katawan ni Woojin na lapitan ang ulam na karne sa lupa at damputin ito. At habang pinupulot ni Woojin ang ulam na karne sa lupa, ay napaisip siya na dahil ba daw matagal ng panahon ang huli siyang nakakain ng ulam na karne, kaya hindi niya makontrol ang biglang pagkilos ng kanyang katawan? Subalit kinakain na ito ng Red Wolf at nasa lupa pa ito, kaya namang sumisigaw sa kanyang isipan ang dignidad ng ating bida bilang isang tao, mga Katoon Fam. Hindi madali ang buhay ni Woojin, guys! Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Buti na lang ay pinigilan ng babae ang kamay ng ating bida upang damputin ang nahulog na karne, guys. Kasunod nito ang masayang pag-alok ng babae kay Woojin ng isang mas malinis na ulam na karne habang sinasabi na kung nagugutom na daw ba ang ating bida dahil may extra pa siyang dala, mga Katoon Fam. At nang tumingin si Woojin sa babae habang inaalok siya ng malinis na ulam na karne, ay nagmistulang isang diyosa habang nagliliwanag siya sa mga mata ng ating bida. Kasabay ng pagsasabing, sa wakas, isang mapagkakatiwala na ang tao ang nakita niya, mga Katoon Fam. Matapos nito, pumasok na ang grupo kasama ang ating bida sa minahan. Habang naglalakad, kumakain naman si Woojin at ninanamnam niya ang binigay na pagkain ng babae sa kanya. Ayon sa ating bida, napakasarap daw ng karne. Ang malinamnam na katas nito at ang anghang na parang lutong Sichuan. Dugtong pa ni Woojin na hindi niya daw ito talaga maihahambing sa karne ng halimaw na kinakain niya noon para lang mabuhay siya, mga Katoon Fam. Naputol naman ang pagpapantasya ni Woojin nang nagsalita ang babae at sinabi niya na parang nakalimutan daw nilang magpakilala sa isa't isa. Nagsalita din ang captain at nagpakilala na siya daw ay si Jonathan at siya ang leader ng Black Marlin Mercenary Group. Nagpakilala rin ng mabait na babae, siya daw ay si Claire, mga Katoon Fam. Tumugon naman si Woojin at sinabi na tawagin na lang daw siyang Jin. Masaya naman si Jonathan na ni-welcome ang ating bida at sinabi pa niya na kung mayroon daw mga katanungan si Woojin ay huwag itong mahihiyang magtanong sa kanya. Matapos nito ay nakarating na sila sa lugar kung saan isasagawa nila ang pagharap sa halimaw na Mad Skull. Dito nag-utos na si Jonathan sa trap team na ihanda na ang mga lambat, kasunod nito ang pag-uutos niya sa javelin team na pumunta na sila sa kanilang itinalagang posisyon. Sumunod naman agad ng walang tanong-tanong pa ang mga kasamahan ni Jonathan, mga sir. Pagkatapos nito, nagtanong si Jonathan kay Claire kung maaari na ba silang magsimula. Sumagot naman si Claire na naiintindihan niya daw. Kasunod nito ang nagugulat na si Woojin, guys, dahil ngayon pa lang niya nakita ang isang magic na sinasagawa ni Claire na nabasa niya sa aklat ni Hector. Habang pinapanood ng ating bida si Claire sa kanyang ginagawa, nag-chant naman ang babae ng kanyang spell. Sa pangalan ni Claire, ako'y nananalangin. Ipagkaloob mo ang iyong pagpapala sa lupang ito. Feather Walk. Masaya naman nagsalita si Jonathan na tulad daw ng kanyang inaasahan kay Claire, ang kanyang buffs ay talagang top-notch, mga Katoon Fam. Ang Feather Walk ay isang buff na nagpapataas palalo ng bilis ng taong nakareceive nito. Dugtong pa ni Jonathan habang nagsisimulang maglakad na dadalhin niya daw dito ang Mad Skull sa loob ng 3 minutes kung mabilis siya at 5 minutes naman kung mabagal. Kasunod nito ang biglang pag-sprint ni Jonathan ng napakabilis kasabay ng pagsasabing maghanda na daw ang lahat, mga sir. Namangha naman si Woojin sa kanyang nasaksihan at nasabi niya sa kanyang isipan na kanina daw ay parang pagong kumilos si Jonathan, subalit ngayon ay mabilis na siya. Kaya naman napaka-cool daw, mga Katoon Fam, ng magic at possible din ba daw na matutuhan niya rin ito? Mukhang may bagong interest ang ating bida, guys. Sumigaw naman ang isa sa mga kasamahan ni Jonathan at sinabing wag na daw silang mag-aksaya pa ng oras dahil ang Mad Skull ay papunta na sa kanila anumang sandali. Dagdag pa ng lalaki na kung magkakamali daw ng kahit isa man sa kanila ay maaari itong magdulot ng kanilang kamatayan. Kaya naman manatiling matalas daw silang lahat, mga Katoon Fam.
Habang naghahanda na ang lahat sa nalalapit na bakbakan, nasa likod naman ng grupo si Woojin at napapaisip sa kanilang strategy. Hindi naman daw masama ang kanilang plano na ilure ang halimaw sa kanilang trap, tapos ay pakawalan nila ang lahat ng kanilang puwersa. Subalit napatanong din ang ating bida kung ang ganitong strategy ba daw ay gagana laban sa isang Mad Skull, mga sir. Nagtagumpay naman si Jonathan na mapasunod ang Mad Skull at habang mabilis itong tumatakbo papalapit sa lugar na ginawa nila ng bitag, sumigaw siya at ipinautos sa trap team na pakawalan agad ang kanilang lambat. At ganun na nga, bam! Nagtagumpay ang trap team na mahuli ang Mad Skull sa kanilang lambat. Kasunod nito ang buong lakas nilang sigaw na hilahin ang halimaw at huwag itong pakawalan. Hindi naman nag-aksaya pa si Jonathan at inutusan niya agad ang Javelin team na umatake na sila. Handa agad ang Javelin team at buong lakas nilang hinagis ang kanilang mga sibat sa hindi makakilos na Mad Skull. At ganun na nga, bang! Matagumpay na tumama ang mga sibat na binato ng Javelin team sa Mad Skull at nagdulot ito ng malakas na pag-iyak ng halimaw dahil sa sakit nitong naramdaman, mga sir. Dahil sa sakit na ininda ng Mad Skull ay sinubukan nitong kumawala sa lambat, mga sir. At kahit maraming tao na ang nagtutulungan upang mapigilan ang halimaw na Mad Skull, ay wala silang nagawa para panatilihing hindi ito makakilos. Kaya naman, bam! Tuluyan nang nasira ang lambat, guys, at hindi pa doon natatapos, mga sir. Dahil kasunod nito ang napakabilis na pagsugod ng halimaw papunta sa nagugulat na si Claire. Susubukan naman sana ni Claire na dumipensa laban sa pasugod na Mad Skull, mga Katoon Fam, pero mabilis na dumating ang ating bida at pinigilan niya ang nag-aamok na Mad Skull sa pamamagitan lang ng paghawak niya sa mga sungay ng halimaw, guys. Katawan lang, walang takot. Nag-aalala naman na pasigaw si Claire na delikado daw ang ginagawa ni Woojin, mga Katoon Fam. Sumagot naman ang ating bida at sinabi niya kay Claire na huwag daw siyang mag-alala. Dugtong pa ni Woojin habang lumalabas ang kanyang monster vibe dahil alam niya daw ang eksaktong paraan ng paghunt sa isang Mad Skull. At doon nagtatapos ang ating Chapter 4, mga Katoon Fam. Hawak ni Woojin ang Mad Skull sa sungay at siguradong hindi pa ito tapos. Sa susunod na episode, nakaharap si Woojin sa Mad Skull, ang halimaw na nagpabagsak sa kanya ng 28 beses sa kanyang nakaraang buhay. Ngunit ngayon, hawak niya ito sa sungay at may napakagandang ngiti pa. Ano na ang susunod na gagawin ng ating bida? At paano nga ba ang tamang paraan ng paghunt sa isang Mad Skull? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.